Nais mo bang alamin ang guidelines at enrollment procedure ngayong school year 2021-2022? Panoorin ang video ito para malaman mo. Keep on watching to learn something. Good day, Blissful! This is your teacher, Sheshe, and welcome back to my channel. Before you proceed, please don't forget to hit the subscribe button, okay? Come on, let's start! Dahil sa kinakaharap pa rin na health challenge ng ating bansa na dulot ng COVID-19, naglabas ang DepEd ng DepEd Order No. 32 Series 2021 na pinamagatang Guidelines on Enrollment for School Year 2021 to 2022 in the context of the continuing national public health emergency due to COVID-19. Na nagsasaad ng mga alituntunin sa pagsasagawa ng iba't ibang paraan ng pag-enroll na nakasunod sa mga alituntunin na ipinatutupad ng IATF. Sa mga lugar na hindi sakop ng MECQ at GCQ ay maaari pa ring dalhin ng mga magulang ang Modified Learners Enrollment and Survey Form kaalinsabay ng mahigpit na pagsunod sa mga existing health protocol. Ang lahat ng magsasagawa na teaching at non-teaching personnel na maa-assign sa enrollment ay yaon lamang mga bakunado na. Ang paaralan ay maaari ring magpatupad ng drop box method katulad ng isinagawa noong nakaraang taon. Ang School Enrollment Focal Person ang tatanggap ng lahat ng Modified Learners Enrollment and Survey Form at magbibigay sa lahat ng grade level coordinators at sila naman ang magbibigay ng mga ito sa mga advisor at ang advisor ang mag-e-encode ng Modified Learners Enrollment and Survey Form in list beginning of school year facility. And here are the instruction to parents, guardians, and enrollees. Para sa mag-aaral ng grade 1 to 6, 8 to 10, and 12, kayo ay kukontakin ng inyong previous advisor para sa remote enrollment. Subalit, maaari ding kausapin ng mga magulang ang guro ng kanilang mga anak sa pamamagitan ng mga numerong ibibigay ng paaralan. Para sa mga incoming kindergarten, grade 7 and 11, kailangan ng mga magulang na magsabi sa mga guro kung nais ba nilang i-enroll ang kanilang mga anak. Para sa mga transferees, ang mag-aaral na mismo ang kukontak sa paaralan na nais nilang pasukan sa pamamagitan ng mga numerong inilaan ng paaralan. Hindi na ire-required ang dating advisor na ipasa ang MLESF ng mag-aaral na lilipat ng ibang eskwelahan. Ang mga magbabalik eskwela naman ay direkta nang makikipag-usap sa kanilang paaralan sa pamamagitan pa rin ng mga inilaang numero ng paaralan. Para sa mga ALS enrollees, maaari silang makipag-usap sa paaralan o Community Learning Center upang ipabatid na nais nilang mag-aral. Maaring ito ay digital o physical enrollment. Ang Modified ALS Form 2 ang gagamitin. Ito ay pwedeng makuha in physical o digital form.
And that is the guidelines and enrollment procedure for school year 2021-2022. Thank you for watching.